Lyrical Family Production. Yeah. Lyrical Family featuring Mike. Yeah. Sisindihan ko na ang lamparang liwanag sa aming kuweba. Sumaksi buong madlapad at sila ang aking prueba. Musikang inilathala at aking nilimbag, upang sa siling ng laro muli kong maiambag. Ang payak na pagbugang hindi kailangang isigaw, at dinigto ng lahat hindi binirit ang bitaw na pangkaraniwang base sa panlasa ng Pinoy. Kahit ang iba sa atin ay alipin ng Chinoy, narito aking pamilyang magbabago ng sistema. Itatama ang mali, ibabalik natin sa tema ang formal na pag-atake sa harap na entablado. Walang hinalong mura, ang tugma ko ay timplado. Ito ay balagtas ang inihanay na sa duelo, nag-ugat sa Mandaluyong at namunga hanggang dulo. Pakinggan ang mga sasampitin na liriko, makikinig na naman sa amin sang katebang kritiko. Sa pagbigas ko ng pangalan ko na Randy at Gaillo, tingin ko lang sa'yo at tinutukan ng kutsilyo. Dahil di ka mananalo sa akin lakas, kahit saan ka magpunta, liriko ang bata. Iba dapat sa pagbitaw, kulitong letra ang sigaw, kasi baka matunaw ka parang lusaw na palitaw. Haluin mong mabuti at kulang pa yan sa gawgaw. Bakit ganyan ang pantalan parang bilin sa lawlaw? Huwag kang mangarap ko'y ungat, wala ka pa sa kalahati. Sa mura kong edad lahat sa akin bumabati. Hindi ako sikat pero ako'y may ebidensya. Utak pinapagana, ang rap aking lisensya. Baka hindi ka na muling kabuang palapakpak. Ginamit mo sa paglipat nung ikaw ay lumagpa. Para pa kang narinig ko, nadurog ang buto. Nahulog ka sa liriko na dumudurog ng bato. Paglabas sa publiko, pangalan ko'y hindi matinan. Ako si Radical ng liriko, taga-panakag. Isinila sa Mandaluyong at dito itinakda. Ang kapalaran ko na siyang tadhana na ang may akda. Sinong nagsabi dyan may bago siyang mga bokabularyo? Lahat ng yan pare wala sa aking diksyonaryo. Huwag kang mangarap makapunta sa Amerika. Kulang ka pa sa pambara, mag-aral ng retorika, para madagdagan naman nalalaman ng iyong utak. Bitaw mo patapon, daig ka pa ng nakabata. Sinong guru mo at bakit hindi ka natututo? Mag-aral ka naman, huwag kang tumambay dyan sa kanto. Hindi mo ba kilala kung paano ako humatol? Kaya sa mga liriko ay huwag ka nang humabol. 100% singlupit ng kabalyero. Ngayon tikman mo ang baksik ng isang batang inhinyero. Sasabayan ang mga salita, bibitawan ngayon at matutulala. Hindi mo kakayanin pag kami yung bumaga. Kami solido parang bakal na di nyo kayang harangan. Sa dami pinagdaanan, hindi nyo kayang hawakan. Nagtubiyan parang bakal at sa amin ay umarang. Mga sumubok na kumalaban sa amin, di man na nakalaman. Inayaan na lang na magyabang, pinagbigyan na bumida naman. Pero masyado ka nang mahangin, ang bugna ang kinalabasan. Pinabayaan na nga kayo, di pa bumenta kanta nyo. Kaya kami naman ang bibida, antayin nyo tira ko. Ito ang pundasyon na pinasukan ko ngayon. Ito na ang taon para muli akong bumangon. Iya ako ng talentong aking natutunan. Kaya ngayon ako nandito at isinalang. Ako bilang isa, representing nga pala, asli nga pala, nag-iisa walang iba. Kapag ako bumibitaw, lahat sila napapayaw, napapasabay sa bawat pagkumpas at aking pagsigaw. At ikaw na nagsasabi na wala akong talento, scientifico ako, makinig sa kaimbento. Discrimination ka, hindi ka na dapat tularan. Taas ng iyong lipad at kami pa ang kinalaban. Hindi mo makukuha ang preno sa paangasan, at di ka mananalo pagdating sa baliktasan. Nagdalasan kayong lahat na marinig ako. Ako si Insulet, ang bubuwag sa grupo nyo. Gamit pinagpusayang salita mula sa pambira. Lahat kayo ay uubusin at walang ititira. Pagkangas ka sa amin kung meron ka ng magyayabang. Ako yung babuhan na dapat saluduhan at tigaran ko. Nang nagrap ng ganyan kung ayaw mo na makako. Narinig ko awit nyo, lahat iyan ay patapon. Ito na naman ang malilimita, di mo malaman aking binubra. Mga magbitaw mo na puro balya, walang inatubag kundi mamalya. Gamit ang brasong pinuno ng mga dugyot mong tato. Ang sa'yo'y hililiit, ang akin ay hilalato. Ako ang mandirig, mamanlilipol lang tanga. Sige lumapit kang kaunti at sa kulang yung panga. Dapat sa'yo tinutumbat ang wanan ng nakanganga. Ilalambitin ka sa mataas naming sanga. Lahat ng binitawan ko na liriko'y eksakto. Singbigat ng litro sa inyo lang ay sakto. Kami ang mga bagong lalabag ng iyong batas. Kami ang siyang papasok at kayo ang lalabas. Kung di mo trip pakinggan ang wastar sa pag-atake, uwi ka ng Bisaya, magtanim ka ng kamote. Kami pinalakas upang lumawak ang balwate. Tabing lahat kayo at bawal dito ang maate. Isang puganting kriminal na kung gumalaw ay profesional. Isang talino ng makakang masasabing orihinal. Mula pagsulat ng tula, pagkanta at pagtanggal ng ilang kalabang ko kapag ako ang nagtanghal. Sa entablado na aking itinuturing na pala sa pinagharian ng tunog at musikang aking binig. Isang salita na magmamarka dito sa kas
kasaysayan ng ang karangalan ay sadyang itinalaga sa aking pangalan. Bibigyan sa mahabang panahong pamamalagi, di mabilang at masukat ang aking naibahagi. Panghawakan ng talento na aking tinataglay, upang mapaabot sa lahat ng taga-subaybay na meron pang natitira at meron pang humihinga, na makatanggay pangarap na di pwedeng ikansila. Sabihin mo sa akin kung lahat ng to ay di totoo, may kosa ang responsable at pamilyang liriko.